channel. Share ko to sa inyo ang aking one of my favorite nung bata pa ako. Kilala nyo ba si Udong? Itong Udong is from Davao City to, dala ng kasama namin. So from the Philippines, special Udong. Napakasimple lang itong luto na to, guys. All you need is just half of sibuyas slice, and then ang ating sardines, freshly sardines in tomato sauce. So inopen ko na siya. So mabilis lang tong luto na to, guys. Isahin lang natin itong sibuyas, and then i-add natin itong sardines, and then lagyan natin ng konting tubig, and then ilalagay na natin si Mr. Udong from the Philippines. Nakakamiss talaga to. Nung bata pa ako, ito yung mabilis na niluluto na namin ito, Udong. Ano siya, budget meal na masarap siya, pero talagang mapaparami kayo ng kanin. So this is my special feature sa aking YouTube channel, and I'm proud to share it. Ang aking Udong with sardinas in tomato sauce. Excited ako at thank you sa aking kasama from the Philippines sa Davao City. Nag-gift talaga siya ng napakaraming udong at pinamigay niya sa amin. So ayan na ang ating udong. So let's start cooking, guys. Yung ating napakasarap na udong. Yung sardines in tomato sauce. So, naka-ready na yung aking water at pinipreheat ko na yung mantika at simple lang, kailangan ko sisinin ground pepper. So, start. So, mainit yata yung ating kawali. Ibubuhos na natin yung ating sardines. Tomato sauce. Ating sardines ko. Ibisahin natin sardines. Masarap to na sardines, guys, kasi ano to, spicy sardines in tomato sauce. And let's add in water. I-check na natin ang ating guys. So ilalagay na natin ang ating special udong from Davao City, Philippines. So, ayan yung ating special udong. Quick lang to talaga ang pag-prepare nito. 5 minutes, meron ka na ulam. At saka budget meal talaga siya. So, naalala ko nung bata pa ako talaga. Ang mother ko lagi nagluluto ng udong. Kasi, minsan, budget meal, sardinas at udong lang, sapat na sa amin. At ang sarap-sarap. So, i-season mo siya, guys, according to your taste. So, naglagay ako kanina ng konting patis. At saka, nilagyan ko siya ng paminta. That's all. So, i-low fire na natin siya kasi ang udong naman mabilis talaga siya maluto. So, ito na, guys, yung ating 5 minutes budget meal. My special udong sa sardines. Huwag na natin i-overcook yung udong kasi masarap, medyo firm yung ating noodles, ang ating udong noodles. Thank you for watching.
This is ready to serve. Mapaparami tayo ng kanin. At thank you sa aking kasama na nagbigay sa akin ng udong. Happy cooking, happy tummy everyone! Sa mga nakakakilala ng udong, I know miss niyang udong. Lalo na yung mga tao dyan sa ibang bansa. Happy cooking! Bye everyone! Enjoy my cooking adventure delight!